Kini ang At Home with GMA Regional TV. So kato nga picture nakuhaan sa Libuacan Cold Spring Tagbina, Surigao del Sur. O kato nga time kabi pa lang sa akong mga barkada dito nangaligo kay buntag pa to siya sayo. Wala gilaing tawo dito sa Cold Spring. Unya, pagkapunta mo dito, nagkuha ko sa akong cellphone, nagpicture ko sa palibot kay first time na ako dito o nanindutan ko sa palibot. Nya, mapunto nga time nga nag-selfie ko nga naimurag na sagol nga white lady. Natingalan lang ko pagkaugma ato kay nag-upload mo ko sa Facebook niingon akong barkada nga nalagi daw na sagol sa akong picture na ini sabay og picture sa kuan sa akong likod. Pagtanaw na ako, murag na surprise ko ba kay dibe taga-adlaw maka-experience nga ay murag mo sagol sa muban sa tong picture. So kadto nakuan ko nakuratan ko gamay pero wala ko mahadlok kay ngam ko pagsalig sa Ginoo. Mga kapuso, ma-amaze kayod kita kanong buntaga sa istorya sa usa ka spiritual psychic gikan sa Davao City nga si Miss Red. Maayong butag Miss Red and welcome diri sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Hello, Attorney Rasi. Good morning. Miss Rain, balikan sa nato ang imuhang beginnings as a spiritual psychic. Paun sa bagyod ka nagsugod? Nung bata pa talaga ako, napifeel ko na talaga at meron na talaga akong mga nakikitang mga black shadows and colors sa mga tao. Akala ko normal lang yung mga dark shadows na sumusunod sa mga tao. Akala ko rin normal lang yung mga colors na nakapalibot sa mga tao. So, ganon. Hanggang sa na-discriminate ako, na-judge ako, doon ko lang nalaman na it's not normal pala na nakikita sa normal na mga mata ng mga tao. I decided talaga to stop it, to cut it off. But when I stopped my spiritual awakening journey, doon nagsisimula. Nagkakasakit ako, nahihilo ako, para bang merong something na tinatawag ako pero ayaw ko na. Kasi pinalilibutan ka ng mga maiitim na shadow pero wala kang magawa kasi iniwan mo yung spiritual journey mo. Yun lang po, Attorney Resi. Kaya binalikan ko talaga agad tong spirituality journey ko para makabawi ako ng lakas. Pero para mas masabtan po sa tanan nato mga viewers, Miss Red, unsa bagyod ang ginabuhat sa usa ka spiritual psychic? Okay. If we will say spiritual psychic kasi kumukonek ka na sa mga spiritual realms. So, part of that is you will practice the rituals. Meron kang sinusunod na rituals every 6 p.m. Aside from that is you need to master the astral travel. Kasi sa astral travel and meditation, dyan ka kasi nagiging malakas ang auras mo, the chakras mo, in order for you to connect the energy of each person or each people. Kaya kapag sasabihin nating spiritual psychic kasi, it's not about religion. It's all about the connection, the truth about the world without hidden figures, or you need to unveil something in your eyes. What is the truth about the universe, and help those people who really needs your advices, your energy connections, for them also to heal themselves. Especially, meron kasing mga tao na nakakaramdam din sila ng mga calling sa kanilang buhay. So, part ng mga purpose namin is to guide them. Ginaon sa pud ba nimo pag-manage ang imong time, ma'am, knowing na usapod ka registered social worker and at the same time spiritual psychic pagyud? Okay. Actually, being a registered social worker, being a spiritual psychic is hindi kasi mahirap na i-connect mo ang roles kasi pareho lang kasi ang goal. Goal lang kasi is makatulong ka sa mga tao, Attorney Resi. So, in terms of being social worker, my duty is 8 o'clock to 5 p.m. So that's the time na nagiging social worker talaga ako, na tumutulong sa mga tao, pumupunta sa community,
while pumupunta sa community is pinapractice ko rin itong spirituality ko na kapag kailangan na talaga nila ng tulong, especially my advices. So that's the time sinasalihan ko ng spiritual advices yung mga psychosocial counseling na ginagawa naming mga social workers. Kapag gabi na, dyan na po na nagre-ritual na ako doon sa mga batches na nagpapa-energy ritual sa akin. Unsa ang isa sa mga unforgettable experience nimo with a client, ma'am? She personally messaged me in the chat box na meron siyang nakikita na para bang nire-rape siya ng isang maitim na lalaki. So that's the time is sinabi ko sa kanya, meron akong pinadala sa kanya na amulet at sinabi ko sa kanya na, ma'am, itong amulet na to, subukan mo po ito kasi ito yung amulet na magpapataboy ng mga bad entities. Ako as a spiritual psychic, tinulungan ko po siya. So, meron akong ritual na ginawa in order for me to connect with her energy. Then, part of her energy is kumukonekta ako sa dream niya. Kumukonekta ako sa dream niya for her to become okay. Doon kami nag-uusap sa dream. Then, at the same time, yung bad entity is pumasok talaga sa dream niya. At that time is nagkagulo. Kasi that time kasi is I practice the ritual and the astral travel at saka doon sa dream niya kami nag-bridge. So that's it na unforgettable experience talaga. Daghan kaayong salamat, Miss Red. Aduna na pod may bag-ong natun-an karong buntaga. Amping dirmi. Kini ang At Home with GMA Regional TV.